Inihalal at itinalaga bilang Regional Executive Chairperson for Bicol Region ng National Movement of Young Legislators si Camarines Sur Vice Governor Sal Fortuno Jr. Isinagawa ang pagkakahalal at formal na pagtatalaga sa isang pagtitipon ng mga young legislators sa Digital Transformation Center sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Vice Governor Fortuno ang kanyang pasasalamat sa tiwalang ibinigay sa kanya ng kapwa young legislators at binigyang diin ang kanyang layuning pagbubuklod din ng isang matatag na hanay ng mga batang lingkod bayan na may iisa ang tinig at direksyon para sa bayan. Halo-halo siya ng kaugmahan, siyempre dikit na kaba, as in takot man, ta siyempre dakulaw na responsibilidad siya na ipatong sa kuya niya na Aldaw bilang both the provincial chairman kang Kamsur and the regional chairman ng Bicol Region. Pinaka number one, inclusion sa leadership role, dapat pinapakinggan ang lahat na members, whether majority or minority, dapat pakinggan ang boses nila. Number two, siyempre empowerment. Ang purpose talaga ng NMYL, capability development ng mga legislators natin para mas effective nilang matulungan ang ating mga constituents. Aniya ang kanyang pamumuno ay katuwang sa layunin ni Camarines Sur Governor Elry Villafuerte na magkaroon ng nagkakaisang pananaw at aksyon ng mga opisyal para sa kapakanan ng mga mamamayan. Natutuwa din ako na isa sa mga goal ng ating ni Governor Elry Villafuerte ang mapag-isa ang mga boses ng mga kabataan at mga young legislator, which also coincides with the goal of the NMYL. Kaya very happy coincidence para sa akin. At maraming salamat ulit kay Governor Elry Villafuerte sa pag-sponsor ng fellowship/Governor's Night namin kagabi. Kasabay ng pagtatalaga kay VG Fortuno, pinangunahan din ang proklamasyon ng iba pang regional at provincial officers ng NMYL mula sa mga lalawigan ng Albay, Masbate, Sorsogon, Camarines Norte at Camarines Sur. Isa na rito si Camarines Sur 5th District Board Member Donna Oñate na itinalagang Regional Treasurer. Ipinahayag niya ang kanyang paninindigang isulong ng tapat at makabuluhang paglilingkod bayan para sa mga kabataan at kapwa mambabatas. I am very thankful for this opportunity na ma-elect bilang Regional Treasurer and Provincial Vice Chairperson kang Camarines Sur. Thank you sa lahat ng kabataang mambabatas ng Bicol Region sa pagtitiwala. Rest assured na kung ano man po ang pinuunan kang NMYL Bicol, ipapadagos mi po yan. And mas dadagdagan pa innovations for capacity development for our young legislators. And manlain-lain pa pong programa para makapacitate ang satuyang mga kabataang mambabatas sa Bicol Region. Nagpahayag din ng suporta at pagbati sa Cavite Board Member at NMYL Secretary General Kirby Javier Salazar sa mga bagong opisyal na aniyay magiging inspirasyon para sa mas makabago, makatao, inklusibo at maayos na pamumuno. Message ko para sa mga kabataang mambabatas natin ng Region 5, lalo na para sa mga bagong halal na Provincial Executive Committee at Regional Executive Committee na sana maging epektibo kayong katuwang tungo sa pagnanais natin na makapaghatid ng positibong pagbabago hindi lamang sa ating bansa, hindi lamang sa ating komunidad, kundi lalo't higit sa ating paggawa o pag-craft ng mga bagong batas at ordinansa. At pagsikapan natin lahat na maging inclusive tungo sa isang Pilipinas na para sa lahat. Sa pagtitipong ito ng mga bagong lider, muling inaitalaga ang misyon ng NMYL ang paghubog ng mga liderato para sa kinabukasan ng bayan. Regine Bohe, CSN.